Balamban. Babay mo sila kaniyagon, tapi umako na to. Hindi ka to. Wala siguro sa pakya ay kung ano siguro na eh. Siguro. Parang si Manny Pacquiao yan guys, oh. Nag-aabang yung mga tao guys pag-gaan ni Manny Pacquiao. Pero hindi ako Manny Pacquiao guys ha. Hindi Manny Pacquiao yung presidente ko guys. Pero solid BBM tayo no, solid BBM. Solid Marcos tayo guys. Daming nag-abang guys ako. Nag-abang sila sa pagdaan ni Manny Pacquiao. Mamigay daw ng tira. Mamigay daw ng ayuda. Daming tao. BBM! BBM! Ayan guys, nandito na siguro si Manny Pacquiao guys. Ang daming tao guys, oh. Central Highway bro, agi. BBM! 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 Daming tao. Grabe. Kena oh. Hari siguro agi dire mo dire. Tapos gini atang oh. Grabe guys, ang daming tao. Oh. Nag-abang sila guys sa pagdating ni Manny Pacquiao no, sa pagdaan. Padung. Dami nang nag-abang kay Manny Pacquiao. Solid BBM pa rin tayo. Ayan guys oh.
endorse ni Manny Pacquiao. Ang gaganda ng mga sasakyan. Asas Pacquiao. Wala lagi. Try. Nipilit sa kuan Pacquiao. Nipilit sa Dong BBM ta dong ha? Oh, BBM. BBM ta? BBM. Tay, BBM ta tay ha? So yan mga master. So nag-stop over muna kami dito sa Asturias pa rin mo sa Balamba na. Asturias kasi ano, magkakain muna kami ng buko. Dili. Ayan o. So pag pumasyal kayo dito sa Asturias, so daan lang kayo dito. Ang daming mga ano dito, buko, guys. Presko pa yung ano ito. Ikaw, patulakuan ba? Ito na naikuan. Tingnan nyo guys oh. Oh, si Inday. Oh, kutsara ang kaninang. Kutsara lang ani? Si Inday yung nag... Ayaw, katong ikuan. Butang yung plastic. Hagis Inday's vlog da. So ito yung sa akin guys oh. May timpla siya. A few moments later. Ayan guys, nandito na si Manny Pacquiao. BBM! BBM! Ayan si Manny Pacquiao guys oh. Idol! Idol! BBM! Idol! Idol! Manny Pacquiao, BBM tayo! Hindi ka magawa kayo. Takatagan to. Nagkakuha ko. BBM man ta! BBM man ta boss! Isuya! Asay lang. Oy, BBM ako ha, di ako Manny Pacquiao. Idol na to sa boxing, di. Idol na sa boxing, pero... Sili nga nagkumpiyana sa dukan. Tagalakaw mo ko. Di, BBM ha, di Manny Pacquiao ha. BBM ha, di sugat, Manny Pacquiao. Ayun na guys, so dumaan na si Manny Pacquiao guys. Nakita na namin sa personal. Ay, sus. Si Idol Manny, pero... Ginawan mo na. Muna nagbalik. Pero BBM talaga kami no. BBM talaga kami. Solid BBM.